Abangan po natin sa pagtatapos ng video na to kung sino ang mapalad na nanalo ng Arai Helmet XD Dragon. Kaya tutok lamang po. Mga Powers, welcome back to my channel. This is Motoric Japan. Ngayon po, andito po yung 2021 Suzuki Hayabusa, isa po sa superbike dito po sa Japan. Panoorin po natin ang video na to. Lalagay ko po rito yung specs at syempre po magsa-sound check tayo. At syempre po kung gusto nyo po mag-reserve na o kaya mag-order ng unit na to, pwede po kayong pumunta sa aming office sa 7 Power Motors, Bangkal, Makati. Hanapin nyo lang po si Miss Eva o kaya si Nep. At syempre po pwede rin po kayo mag-message sa ating Facebook page. At huwag niyo lang pong kalimutan mag-subscribe, i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. Maraming salamat po. Hello guys, ayan, ito na po yung pinakaabangan nating lahat. May nanalo na. Yan, may nanalo na po ng Arai Helmet XD Dragon. So, bali po pinili po natin siya via YouTube random comment picker po. Yan. So, bago ang lahat, gusto ko muna po magpasalamat syempre sa lahat po ng sumuporta sa aking channel, lahat pong
nag-message o nag-comment, nag-like, at syempre po yung nag-share, nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan po, kung hindi man po kayo manalo, maraming pa naman po tayong next time. So mag-iisip ulit tayo ng panibagong papremyo. Siguro po sana umabot naman tayo, at least sige po, sa susunod sana umabot tayo ng at least 10,000 subscribers. Ayan, mamimigay po ulit tayo ng papremyo. So hindi lang po siguro basta isa o kaya dalawa. So dadagdagan po natin para makatulong naman po tayo sa mga riders. Hindi lang po riders, syempre sa mga angkas, okay, sa mga back riders po. So kailangan po natin yung yung helmet, safety first. Yan, sa ika nga. Yan, maraming salamat pong lahat sa inyo sa pagtutok. At eto na po, yung nanalo. Congratulations po sa inyo, Sir David Conde. Ayan, sir, napakaswerte niyo po. Congrats po sa inyo. Ayan, at syempre po sa lahat po na sumuporta at bumate. Maraming salamat po sa inyong lahat. At abang-abang lang po, tutok lang po sa akin channel. Sir David, mag-usap tayo, sir. May message po kita. So, bibigay mo lang po sa akin yung email ad nyo po. So, para makapag-usap tayo. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng tumutok at sumuporta. Thank you so much po. Ayan. Arigato gozaimasu ta.